guys, it's Yaya Bells and welcome back to my channel. At kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to subscribe at hit lang po dyan ang button sa taas para ma-notify kayo sa aking next video. So today's video guys is gagawa tayo ng date makeup look. So titingnan natin kung anong magiging aura natin mamaya. Sana maganda yung outcome. So tingnan lang natin. Pasensya na, maitim yung pinipili natin. Charot. Okay, so, para walang ano. So, eto na. Of course, as usual guys, hindi ako gumagamit ng primer. So, ito yung gagamitin ko yung day cream as a primer. So, ayan. Seconds lang kasi let's say hindi nga seconds, minutes kasi medyo matagal. So, gagawa lang ako ng kilay ko kasi it takes time. It really takes time to make kilay. Hindi naman siya perfect, but alam mo yon, basta pag babae ka, alam mo yung struggle sa paggagawa ng kilay. Ayan na guys, nagawa ko na yung kilay ko. So, nagawa ko na yung kilay ko. So, tingnan natin ang next. We'll go to eyeshadow. Okay na yung kilay ko. So, before pala guys, before ako, lagi ako naglalagay ng lip balm. Kasi, mas maganda kasi maglagay ng lip balm. Before ako mag-apply ng lipstick, mas maganda may lip balm. So, now we'll go to eyeshadow. So, medyo okay na yung aking kilay. Okay na yan. Okay na yan. So, ngayon, ang kilay natin, hindi pa pala ako nakapag-foundation. Nakalimutan yung foundation. Hindi pa pala ako nakapag-foundation. So, eto ang gagamitin natin sa foundation. Enough lang para sa cheeky na yung parang bumata ka tingnan. Bumata ka tingnan. Okay, so okay na siya guys. So now we'll go to foundation. We'll go to eyeshadow. Sa eyeshadow, mag-go ako sa my favorite na eyeshadow. Pero ito yung gagamitin ko kasi favorite ko kasi ito yung color na to. Guys, pag may pag may date kayo, don't put heavy makeup. Charot, heavy makeup. Alam mo yung makeup na parang masyadong seductive. Dapat paano lang, chiki-chiki, pakit-kit lang. Charot.
So, ayan na po guys. Nalagyan ko na siya ng ano. Nalagyan ko na siya ng ano. So, ang gawin nyo, eto, shout out kay Ate Nelly. Ate Nelly, pag bumili ka next time ng fake lashes, dapat ganito kahaba para dramatic ang dating ng ano, mata mo. So, lagi ko pong inaturo, ganito po dapat. Nasa center, yung chan, i-clip siya ng chani, tapos nasa center yung pagkalagay para i-push na siya ng guys, nakabit ko na yung aking fake lash extension. So, satisfied ba? Ayan na, so pupunta tayo sa lipstick. The last na yung lipstick. Ito na yung ating final look, date look. Ayan. So, ay, may nakalimutan pa ako. So, yan na po yung ating date look. Okay, guys. Yan. Hi, puppy! Ayan. So, ayan na, guys. Boom! Ayan na po siya. Ayan. Mamaya, hindi pa ako nakapagsuklay eh. So, ayusin natin mamaya yan. Sa final look. Okay. Ayusin natin sa final look. So guys, this is already our final look. Yung syempre kailangan kailangan pag kailangan kung makipag-date kayo, medyo kailangan close on. Tsaka na kayo lumubad pag okay na.